naghahanap pa rin kayo ng solusyon para sa inyong ear problem, okay? Na kung saan pwedeng bumiyahe kayo sa eroplano tas nabarado yung inyong tenga, o nagkasipong kayo tas nabarado yung inyong tenga na may pain, at namumblema kayo kasi ilang oras na barado pa ang inyong tenga. Saktong-sakto ang paghanap nyo dito sa ating vlog, kasi ang ating episode ay paano natin susolusyonan yun. Okay? Introduce ko sa inyo yung method, guys. Pero bago tayo magsimula, I'll introduce myself. My name is Sir Eros. Isa akong clinical audiologist and isang content creator for the ears. Okay? So, tulong nyo na lang sa akin. Please hit that subscribe button. If makakatulong sa inyo itong video, please comment in the comment section below para naman matulungan natin yung ibang mga tao mahanap itong channel natin. So, going back, kung hanap na kayo ng hanap na solution, itong maneuver na to ay siyang sosolve ng inyong problema. Okay? So, first of all, explain ko sa inyo kung anong nangyayari. So, kadalasan, pag nagkakaroon tayo ng sudden shift ng pressure, kunyari, high altitude na kung saan yung pressure sa loob ng katawan nyo gusto mag-escape. Okay? At sa low altitude, o meaning to say sa ilalim ng dagat or tubig na kung saan yung pressure sa labas gustong pumaloob naman sa inyo, nagkakaroon kayo ng clog sensation sa inyong tenga. Okay? Pwede rin na mga instances na nagkaroon kayo ng sakit, okay? Or nagkasipong kayo, na kung saan suddenly yung ears nyo feel clogged, minsan may pain at may hearing loss. Okay? So most likely in both scenario, dahil sa mga pressure changes na yon, merong part ng ating tenga ang hindi nagpa-function very well. Yun ang tinatawag natin eustachian tube. Okay? Yung eustachian tube ay isang aparato ng ating tenga na kung saan siya yung nag-i-equalize ng pressure sa ating mga ears. Siya rin yung nagsisilbing ventilator or daungan ng hangin para maging healthy ang ating tenga. Okay? So, paano natin sosolvein yung inyong problema? Meron tayong tinatawag na Valsalva maneuver. Okay? Yung Valsalva maneuver ay isang breathing method na kung saan ipupwersahin natin yung lungs na maibuga natin papunta sa ating eustachian tube. Okay? So imagine niyo may tubo doon na parang iboblow natin yung hangin papaloob doon. Okay? Bakit ito yung ginawa nating content? Sa mga previous content natin, kung re-reviewin nyo ating playlist, ito yung pinaka-effective sa lahat ng ating pinresent. Okay? And to cut the story short, gagawa tayo ng content na puro ito lang ang gagawin natin. Okay? Para mas marami tayong ma-attract. At syempre, yung views natin, mapaangat natin, na kung saan, yung funding natin, gagamitin natin sa ating mga ibang project na i-discuss natin later. Okay? Ayos sa segue ba? Meron pa tayong backstory. Ano? So, paano siya gagawin? Valsalva maneuver. Hinga kayo malalim, guys. Okay? Pupunuin yung lungs nyo. At bago kayo mag-exhale, gagawin nyo is sasarado yung bibig nyo at ang inyong ilong. Okay? Para yung mga sinuses, makiklear natin kung meron siyang bara. Okay? Kung meron kayong sipon, meron kayong kung ano mang episode ng dysfunction ng inyong eustachian tube, masasolve na itong maneuver na to. So, hingang malalim. Close your mouth and nose. And then, exhale gently. Okay, ganun lang gagawin nyo. Uulit-ulitin nyo siya hanggang siguro mga 5 beses. Kung mapapansin nyo, kaya gently yung ginagawa natin kasi merong mga episode na kaya pala clog yung ears, punong-puno na ng tubig. So, ayaw natin siya mag-erupt. Okay? So, alternative sa Valsalva maneuver or modification pala sa Valsalva maneuver is pwede kayong maglagay ng warm compress sa likod ng tenga, okay? Para naman lumambot yung mga mucus
sa loob at mas madali natin ma-clear yung ating eustachian tube. Pwede rin na uminom kayo ng decongestant na gamot para magamot yung inyong sipon, okay? Para mailabas nyo rin yung sipon bago nyo gawin yung maneuver. Dahil syempre, obviously, kung meron kayong sipon tapos ginawa nyo yung Valsalva maneuver, baka lalong mapunta sa inyong tenga yung inyong mga sipon, no? Ayaw natin mangyari yon kasi ang tinatry na nga natin gawin is i-clear yung ating eustachian tube. Okay, so basically yun lang. And syempre, just like any other suggestion or parang methods dito sa na sinearch nyo sa YouTube, if it still doesn't work, okay, I would suggest to visit an otologist or an ENT for intervention. Okay, dahil kasi pag hindi nyo na-clear yan, ibig sabihin is posibleng yung clog sensation ay dahil sa mga ibang bagay na kailangan ng medical attention. Okay? Tulad ng maaring na virus yung tenga nyo at meron na palaking sensory neural hearing loss, yung gamutan nun dapat mabilis, otherwise hindi nyo na mariretrieve back inyong hearing. Pwede rin in a very rare situation na baka meron kayong polyp sa part ng inyong katawan. Okay? May polyp kayo sa ilong or sa tenga na hindi natin masasagot ng home remedy. Okay? So, yun. Other stuff, bago tayo magtapos, some announcement from our previous vlog na makita nyo dito. So, yung tulad nga ng mga nabanggit natin ng mga nakarang episode or yung nakarang episode which is February, mag-start tayo ng campaign natin na kung saan mag-i-introduce tayo ng mga case studies para naman kung sakaling meron kayong kahalintulad ng simptomas, at least malaman nyo kung ano yung mga possible na intervention na pwede nyong gamitin para magamot nyo ang inyong sarili, or para pag nagpakonsulta kayo sa inyong doktor, alam nyo kahit papano na meron na kayong idea kung anong nangyayari sa inyong pandinig. Okay? So, an update in regards with that story. So, yung case ng ating pasyente na kung saan meron siyang deaf left ear at normal na right ear, sinuggest natin before na go for cochlear implant dahil bata pa siya at siya yung may-ari ng kumpanya, at definitely kung gusto niya ng long-term solution, ito ang way to go. Unfortunately, hindi naman fortunately, nag-decide pa rin siya kung anong kailangan gawin, which is undergo surgery. Pero, yun nga lang, hindi niya ginamit yung ating cochlear implant. Ang ginamit niya ay ang tinatawag nating bone bridge, na kung saan gumagamit ng mechanical signal to transfer the sound from the left ear going to the right. Okay, so far so good. Sinwitch on na natin siya, nakakadinig na siya, at nag-i-enjoy na siya sa kanyang product. Now, in terms of our campaign early this month, na kung saan birthday ni Mr. Beast, na isang big shot pagdating sa social media, medyo ginaya natin yung campaign niya. However, dahil nga wala naman tayong ganung kalaking followers, ang ating i-donate is yung hearing aids. Okay? So, nandun siya sa ating FB page na kung saan share natin yung picture ng crop ng mukha ko sa katawan ni Mr. Beast for this month. However, napansin ko is parang dead end na siya, hindi na siya nasi-share, and up to 13 shares lang siya. So far, para naman magamot kaagad natin yung problema ng mga kliyente natin o yung ating mga viewers, pipili na tayo kung sinong ating winner. Most likely announce natin sa Facebook page by Wednesday. Okay? Para naman makuha na kagad nila yung hearing aid at masolve ko yung problema kung paano ko siya isi-ship sa Pilipinas. Okay? So again, this is Sir Ero saying we will make this able. Paano natin gagawin yun? Siyempre, tutulungan nyo ako na share tong video natin, at kung meron kayong kakilalang may hearing problems, please ask them to look for me. Kahit paano ma-direct ko kayo sa tamang landas, hopefully. And that's all for today's show. And kung meron kayong gustong mga story na i-feature dito sa ating vlog,
And hopefully, kung mag-viral siya, papasa natin yung ating mga income dito sa ating YouTube to create more projects in terms of free hearing aids sa ating mga kababayan, especially dyan sa Pilipinas. Or kung sa ibang bansa, why not, di ba? Pero for the meantime, sa Philippines muna tayo mag-focus kasi alam naman natin na mahirap ang buhay sa Pilipinas. Kailangan natin tulungan ng ating mga kapwa. So, until our next video, hopefully not in the next few months, see you soon. God bless. Bye.